Inkanto... Multo... Tik-tik... Aswang... Mga karanasang hango sa tunay na buhay... Mga kaganapan... Na mayroong basiyan... Parang wala namang amoy... Hindi, mabaho... Kaya nga nagpunta ako dun eh... Ah... Para naman makapasyal ka dito sa amin... Sa susunod ako naman pupunta sa inyo... Pangako mo yan ha? Oo Ito pala ang sinasabi mong kaibigan Aba Parang magkamukha na kayo oh. Magkaibigan nga kayong dalawa Hindi lahat ng kaibigan ay mabuti. Meron ding masamang nagpapanggap na mabuti tulad na lamang ng aking naging karanasan na muntik nang pagpahamak sa akin. Magandang araw o gabi sa inyo Sir Alex. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang raymond at nais kong ibahagi sa inyo itong aking nakakapigil hiningang karanasan. Noong kabataan namin na mahilig kaming magkakaibigan na maglaro sa malaking irigasyon sa aming lugar. Naliligo tapos naghahabulan yung mga larong pambata. Madalas ay doon kami sa banda kung saan maraming tanim na mga kangkong dahil nagtatago kami sa ilalim nun kapag naglalaro ng habul-habulan. Sa aming magkakaibigan Sir Alex, ako yung medyo matanda ako yung unang marunong lumangoy sa amin o natuto at nagturo sa iba pa na mga kaibigan. Di ko malilimutan. Isa sa kalaro namin na ang pangalan ay si Dodong. Minsan kong nasagip dahil nalulunod na pala ito gawa ng lumusong siya sa malalim na tubig. Nahawakan ko ito at naiangat hanggang sa makakapit siya sa damuhan. Ako naman yung muntikan pang malunod pero nakayanan ko pa ring umangat dahil kahit papaano, medyo kaya kong tumagal ng ilang segundo sa ilalim ng tubig. Hanggang sa maisipan namin nung maglaro ng tagutaguan sa tubig na kung saan maraming mga halaman tulad ng kangkong at water lily. Para kaming mga palakana, nagtatago sa mga halaman na nayon upang hindi makita ng paya. Masaya ang kabataan namin. Natutong lumangoy at gumawa ng paraan upang manatili sa ilalim ng tubig. Sa ilalim ng mga halamanan nang hindi napapansin ng mga kaibigan. Pero bakit ko ba kinukwento ito sa inyo? Ang dahilan, ang natutunan namin sa mga larong ito ay siyang nakapagsalba sa aking buhay. Napapaisip ako sir, Siguro kung hindi ako natutong lumangoy at magtago sa mga halamanan ng hindi nakikita ng kasama, malamang wala na ako ngayon. Di ko sukat akalain na ito ang magsasalba sa aking buhay sa tsak na kapamakan. Taong 2001, nang makagraduate ako ng high school ay nagtatrabaho ako noon sa bayan. Hindi na nagpatuloy gawa ng mahirap lang din po ang aming buhay. Nakapasok ako sa isang mall. Baguhan lang kami noon. At katagalan ay may nakilala po ako na baguhan lang din. Siya si Eliseo, isoy ang palayaw. Medyo malayo rin ang lugar nila. At tulad ko, lumuwas ng bayan upang magtrabaho. Naging magkaibigan kami Sir Alex kasi pareho lang kaming baguhan noon. At ang inuupahan kong kwarto ay medyo mahal kaya nang malaman kong mas mura yung inuupahan ni Eliseo, bakante ang isang kwarto, lumipat na ako sa kanya. Dalawa kaming nagbabayad ng upa noon at nagustuhan ko rin talaga gawa ng malapit ito sa mall kung saan kami nagtatrabaho dalawa. Naging matalik ko siyang kaibigan Sir Alex, lagi kaming nagkukwentuhan bago matulog tungkol sa mga kabataan namin sa lugar na aming pinagmulan at kung ano-ano pa hanggang sa dalawin ng anto. Katagalan, inaaya niya ako na bumisita sa lugar nila. Pero ni Minsan nun, hindi nangyari gawa ng pareho kaming may mga obligasyon sa buhay at umuuwi rin ako sa aming lugar. Kaya nung time na yon, walang pagkakataon na makabisita sa kanila. Makalipas pa ang ilang linggo nun. Unang napuna ko kay Isoy, may mga pagkakataon na bumabangon siya ng hating gabi. Ang alas dose, minsan madaling araw. Nung tinanong ko siya, sagot niya nagpapalod lang daw sa tindahan dahil nagtitext daw sila ng nanay niya. May isang pagkakataon nun Sir Alex. Nakita ko siya sa bakanting lote na kung saan puro talahiban at kakahuyan ang palibot doon. Aka ako kasi parang may kinakausap siya sa dilim. Hindi ko pinansin yon gawa ng pareho kaming nakainom noon. Kako baka umihi lang at namalikmata lang na may kausap siya. Noong natanong ko siya pagkaumaga, ang sabi niya ay nangihilang daw siya. Sagot ko naman, Diyan pala sa CR, eh, mabaho kagabi eh. Kaya dumiretso na ako dun. Kaya pala. Pero hindi ko na naamoy yon kasi nangihi ako dyan kagabi eh. Parang wala namang amoy. Hindi, mabaho. Kaya nga nagpunta ako dun eh. Ah. Wala lang naman sa akin yun, Sir Alex. Si Isoy kasi kung minsan magsalita ay seryoso. Lahat ng mga lumalabas sa bibig niya ay naniniwala talaga ako hanggang sa isang araw nun. Nagpaalam siya na uuwi na sa kanila gawa ng tapos na ang kanyang kontrata. Sa madaling salita Sir Alex, hindi siya na regular. Sige tol, text text na lang tayo. Oo Mark, mag-iingat ka dito ha. Ah. Patuloy pa rin ang communication namin noon sa pamamagitan ng text. Kung hindi nyo na itatanong, ang cellphone ko noon ay 5110 pa Sir Alex. Isang araw, tinawagan niya ako. Inaya na magpunta sa kanila dahil birthday niya. Ha? Eh, ang layo ng lugar ninyo, hindi ko kabisado. Baka mamaya'y maligaw ako dyan eh. Hindi ah. Iintayin kita sa babaan ng jeep tapos sabay na tayo papunta sa amin. Ako bahala sa'yo tul. Di ka maliligaw dito. Hindi naman tulad ng syudad na maraming mga gusali at mga asikot-sikot na daan. Kung sa bagay, o sige tol, punta ako. Pero magpapaalam muna ako sa amin ha. Ay wag na. Mamaya ay eh, magpapaalam ka, hindi ka papayagan ng nanay mo. Uy hindi ha. Ano ako bata? Sadyang nagpapaalam lang talaga ako tol kapag pupunta sa malalayo. O sige, ikaw bahala. Para naman makapasyal ka dito sa amin ha. Sa susunod ako naman pupunta sa inyo. Ang ako mo yan ha? Oo. O sige, sige. Deal. So ako naman nun Sir Alex. Buhat ng linggo ang kaarawan ni Isoy. Napapayag na rin ako kasi gusto ko rin na makamusta ang aking kaibigan. Araw ng Sabado ay nag half day lang ako sa trabaho pagkatapos ay dumiretso na sa lugar na binigay ni Isoy. Hindi na ako umuwi sa amin pero tinext ko ang aking nanay. Sumakay ako ng jeep at kulang-kulang isang oras ang biyahe noon. Pagdating sa babaan, nandoon na ang taong itinuring kong matalik na kaibigan. Nakatayo, naghihintay sa aking pagdating. Sumakay kami ng tricycle papunta na sa baryo nila pero bago umalis... Dumaan kami sa isang tindahan at bumili ng dalawang boteng alak. Maganda ang lugar nila gawa ng puro palayan ang kadalasang makikita sa aming dinadaanan. Sariwa pa ata, tahimik buhat ng kokonti lang ang nakikita kong tricycle na nasa namin sa lugar na yon. Tapos walang pasahero kaya sabi ko, mga taga roon lang din siguro ang mga tricycle. At habang bumabiyahe, Nagtanong ang driver kay Isoy kung sino daw ako. Sumagot naman siya at sinabi sa wikang ilonggo. Ay ni siya, parinte na mo ni. Ang akon nga iloy kag iya iloy, magutod. Ay ito, kamag-anak namin. Yung nanay niya at nanay ko, magkapatid. Tumango naman ang driver. Pero nakita ko sa salamin sa gitna, makailang beses siyang tumititig sa akin. Hindi ko na pinansin sa halip ay sinakyan ko ang pagsisinungaling ng aking kaibigan. Sabi ko pa noon, Oo manong, magpinsan kami pero magkaiba lang kami ng lugar kasi yung nanay ko sa ibang lugar na asawa Sa ginawa niya ay nasabi kong pilyo rin pala itong kaibigan ko na ito. Sa isip-isip ko pa, lokong iso ito ah. Nagsinungaling sa driver na maayos nagtanong. Maya-maya pa'y dumating na nga kami. Maraming salamat po, Manong, sa paghatid. Maraming salamat din sa inyo, mga iho. Agad na kaming tumalikod noon at naglakad. Pag-ikot ng tricycle, nakita kong nagbato pa siya ng isang tingin sa akin pagkatapos ay tumango. Nang makasigurong hindi na niya kami maririnig, sinabihan ko si Isoy na masama ang ginawa niyang pagsisinungaling sa taong medyo may edad na. Bakit mo ginawa yun, Tol? Ah, okay lang yun. Para makilala ka rin nila, di ba? Pag malaman kasi nilang kamag-anak tayo, hindi. Kung mangyaring pupunta ka ditong mag-isa, ihahatid ka agad nila, di ba? Kung sa bagay, kasi Tol, ilala kami dito sa barangay. Ah, kaya pala. Kaya pag makita ka nung driver na yon, sigurado sa susunod ihahatid kanya rito. Hmm, Naglalakad na kami noon at excited na ako masyado na makarating sa bahay nila Isohi. Manghang mangha ako sa nadadaanan namin sa Sobrang lawak ng palayan at mga kanyugan. Mula sa binabaan namin ng tricycle, Siguro mga 30 minutes o mahigit pa yung lakad noon bago makarating sa kanila. Agad naman kaming sinalubong ng nanay niya at ng lola nitong para bang tingin sa akin ay mahalagang bisita. Kaya medyo nahiya pa ako noon buhat nang ramdam ko talaga yung pag-asikaso nila. Yun bang sinalubong ka sir tapos kinuha yung bag mo at inihila na pinapapasok sa loob ng kanilang bahay. Ay isay, ito pala ang sinasabi mong kaibigan. Aba, parang magkamukha na kayo. Magkaibigan nga kayong dalawa. Opo, Lola. Siya yung lagi kong kinukwento sa inyo na si Raymart. Hmm. Ah, dali, dali. Tuloy kayo, tuloy. Pagpahinga muna. Ah, salamat po, Lola. Dito lang po muna kami sa labas. Napansin kong meron lamang tatlong bahay doon na magkakalapit. Sa lola niya, sa kanila at sa tiyahin niya. Bukod sa tatlong bahay na yon, wala ka nang makikitang iba. May mga nadaanan kami pero malalayo yun. So, hayo na nga po. Pagdating namin ay nagpahinga muna kami ni Isoy. Uminom ng kape at pinagsaluhan naming kainin yung mga dalakong tinapay. Mahilig ako sa puding Sir Alex. Hindi ko alam kung kilala niyo ba ang tinapay na yan. Basta yun yung pula kaya marami-rami yung nakain ko ng hapon na yon talagang nabusog ng sobra gawa ng nagutom sa paglalakad na medyo may kalayuan. Maya-maya ay inilibot ako ni Isoy sa paligid. Maganda talaga ang lugar sapagkat nababalot ng mga tanim at halaman. Kinagabihan nun Sir Alex, ininom na namin yung alak na binili. Ewan ko ba pero, simula nung dumilim Sir Alex, iba ang naging pakiramdam ko sa naturang lugar. Kami-kami lang doon pero para bang ang daming nakatingin sa amin. Sa gilid naman ng aking mata, maliban kay Isoy, Napapansin ko sir na para bang iba ang hitsura ng lahat ng tao sa bahay nila. Nakakatakot na parang itim ang mga mata nila. Kaya sa tuwing may lalapit sa amin, napapatitig ako sa mata nito. At dahil wala namang nagbago, Nasabi ko pa noon na baka namamalikmata lang ako dahil yung ilaw namin doon ay lampara lang. Ilang oras na rin kami noong nag-inuman pero hindi ako nalasing gawa ng pakonti-konti lang yung tagay namin. Madilim na ng mga sandaling yun. Ang pulutan namin, sitserya at manok dahil nagkatay sila noon. Maya-maya pa'y naghatid na ng kanina pakonti-konti lang ang kain dahil busog talaga ako noon. Maya-maya pa, nagdala ang lola ni Isoy sa mesa ng isang mangkok na karni umano ng baboy. Umakain ka ba ng baboy Iho? Opo lola, wala naman pong bawal sa amin. Ah, tamang tama, eto. Bagong luto. O oh, tikman mo, masarap yan. Ewan ko ba Sir Alex, Kinikilabutan ako sa tuwing tititig sa akin ng lola ni Isoy. Nilapag niya sa tabi ng mesa ang mangko. At dahil nasa gilid ito, pag inom ko ng alak ay nilipat ko ang pwesto sa may gitna. Baka kasi mahulog. Napapaisip lang ako noon Sir Alex. Dahil sinabi ng lola ni Isoy na bagong luto umano ang sabaw na yon na puno ng karne. E nung nahawakan ko ang mangkok, hindi siya ganun kainit. Kung bagong luto yun, di sana'y nakakapaso ang init, di ba? Ngunit hindi ko pinansin yun, Sir Alex. Wala lang sa akin, kasi hindi naman po big deal ang ganun, di ba? Lalo pa, nagtitiwala ka sa iyong kaibigan. Pero ang nakapagpukaw sa aking atensyon, nun, ay ang isang piraso ng karne sa mangkok na nakita kong may mga itim na buhok. Tiyempong pumasok sa bahay si Isoy. Kaya gamit ang kutsara, inangat ko ang piraso na yon at tinignan ng maigi. Nanindig sobra ang balahibo ko. Parang lumaki ang aking ulo at para akong lumulutang sa panginginig. Dahil ang nakita ko sir ay bahagi ng labi ng isang tao na mayroon pang konting buhok na animoy bagong balbas. Sa aking nakita, hindi ko maiwasang masuka. Ang reaksyon ko na yun, nasilay ng aking kaibigang si Isoy kaya nagtanong ito. Sagot ko naman, napaitan lang ako sa alak. Pumigop ka ng sabaw para mawala yung pait. Ah, o, o, tol, tapos na, bago lang. O ba't parang nanginginig yung boses mo? Ay, naasuka kasi ako eh. Eh, ngayon palang yata ako na napaitan sa ala. Pagkukunwari ko pang sagot sa aking kaibigan upang hindi niya ako mahalata. Pinipigilan ko na lang ang panginginig ng aking katawan. Napaisip ako hindi ba kaya mga aswang ang pamilyang aking napuntahan. Kung ano-ano nang naglalaro sa aking isipan. Gusto kong umiyak doon Sir Alex at tumakbo na lang pero pinigilan ko talaga ang lahat ng iyon upang hindi ako mas lalong masadlak sa kapamakan. Hindi ko na alam ang aking gagawin. Dahil naiisip ko kaya pala parang nakakatakot ang mga mata nilang lahat. Sa dilim, ay dahil mga aswang pala ang tao roon. Na kahit malamig ang lugar, sir, sa sobrang tensyon ay pinagpapawisan ako ng todo. Ang ginawa ko, Sir Alex, noong tinawag si Isoy ng nanay at lola niya, pasimple akong lumabas ng bakuran at walang kung ano-ano, tumakbo na ako palayo. Hindi ako dumaan sa palayan. Kundi doon sa kabila na daanan ng mga kalabaw. Pakbo ako ng takbo payo ko at nung makalayo wala na akong inaksayang oras. Para akong lumulutang sa bilis ng aking takbo. At ang tanging nadala ko na lamang sir ay ang aking cellphone kasi yung bag ay nandoon sa kwarto ng bahay nila isoy. Kung saan dapat kami matutulog dalawa. Hindi ko na inisip yun dahil ang laman lang naman nun ay mga damit at brief. Kaya hinayaan ko na. Sinigurado ko lang ang aking cellphone upang makahingi ng saklolo. Ngunit ilang sandali lang ay may naririnig na akong sigaw ng mga tao na nagmumula sa bahay nila isoy. Na alam ko, ang isa ay lola niya na sumisigaw at nagmumura. Takbo lang ako ng takbo hanggang sa parang may naririnig na akong mga boses Napapunta sa aking inaroroonan. Hindi nagtagal. Para bang may nagtulak sa akin, Sir Alex, kaya dumiretsyo ako sa parang stagnant na tubigan doon na nababalot ng mga halamang kangkong. Ang lalim nito hanggang dibdib ko. Pagkalublub ko sa tubig ay hindi na ako gumalaw. Makaraan lang ang ilang minuto, naririnig ko na ang mga boses na papalapit ng papalapit sa akin. Kaya imbis na umahon, nagkubli na lang ako sa mga kangkong na mayayabong. Nanatili ako sa ilalim ng tubig sir nang hindi gumagalaw. Maya-maya pa, dinig na dinig kong nasa ibabaw na ang mga taong naghahanap sa akin. Isa rito, ang mismong kaibigan kong si Isoy. Mura sila ng mura at sinabing ang tanga-tanga raw ni Isoy. Lahat sila sir, puro mga aswang. Narinig ko ang sinabi ni Lola niya sayang may kakatay na daw sana para gawing handa sa mga taong tingin ko. Mga kauri rin nilang mga aswang. Hindi yun makakawala. Habulin ninyo. Doon sa unahan tingnan nyo. Nangangatalman sa takot, nilakasan ko ang aking loob. Kahit paginga, pigil upang hindi nila matuntun ng aking kinaroroonan. Walang humpay din ang aking pagdarasal noon sa may kapal Sir Alex na sana'y hindi niya ako pabayaan. Sa maniwala kayo o hindi, mag-uumaga na nang ako'y umahon sa tubig na yon. Tiniis ang lamig para lang makawala sa tsak na kapahamakan. Dahan-dahan lang akong umahon nung narinig ko na ang mga ingay ng ibon at ang bukang liwayway na dahan-dahang lumiliwanag sa sikat ng araw. Sa puntong yun, wala na akong sinayang na oras. Takbo na ng takbo hanggang sa magliwanag. Nakarating ako sa kalsada na kung saan kahit maliwanag na ay walang katao-tao. At sa maniwala kayo o hindi, ang pinakaunang tricycle na aking nakasalubong sa daan ay ang tricycle na naghatid sa amin sa lugar nila iso'y. Nanlaki na lamang ang mata nito, gulat na gulat sa aking hitsura. Teka, di ba ikaw yung pinsan ng lalaking tagagitna? Manong, eh, tulungan mo ako. Sabi ko na eh. Halika, sumakay ka na kagad. Do'y pinaharurot na niya ang tricycle, Sir Alex. Hinatid niya ako hindi sa barangay, kundi sa sakayan ng jeep at siya rin mismo ang pumigil sa akin dahil mas lalo umanong mamimiligro ang aking buhay pag ginawa ko yon. Pero bakit manong? Mahirap na magsalita, Dudong. Ang mabuting gawin mo ay umalis ka sa lugar na ito. Sige po. Ang ginawa niya, sir. Dumaan muna kami sa bahay nila pagkatapos ay pinahiram ako ng damit at hinatid sa sakaya ng jeep. Nakilala ko lamang siya sa pangalang Benamina. Abot langit ang pasasalamat ko sa kanya sapagkat nakauwi ako ng ligtas sa amin. Pero bago kami nagkahiwalay Sir Alex ay wala siyang ibang binanggit ukol sa pamilya nila Isoy. Ang sabi niya lang, ilala ang kalahi nila sa baryo na yon ng mga taong kumakain ng tao. Naibig sabihin, mga aswang ang kadugo nila. Bago ako pinasakay ni Manong, inontak muna namin ng aking pamilya. Sinabi ko yung lugar kung saan ako naroon. At nang makauwi na nga ako, minsan tinext ko at tinawagan si Isoy. Bala kong kontakin siya, umpruntahin sa ginawa niya pero hindi na ito makunta. Tingin ko nagpalit na siya ng numero. Nasabi ko na lamang, kung kaibigan ko siya, bakit hindi man lang niya ako sinagot kahit sa text man lang? Ibig sabihin, meron talaga siyang masamang balak sa akin. Sa aking naging karanasan na yun, nasabi ko talagang hindi lahat ng kaibigan ay mapagkakatiwalaan. Merong iba, nagpapanggap ng mabuti upang makamit ang masamang binabala. Hindi ako makapaniwala na ang kaibigang minsan kong itinuring na parang tunay na kapatid ay siya palang magpapahamak sa akin. Pero sa awa po ng Diyos, hindi nangyari ang masamang pagbabalak ng pamilya ng aking kaibigan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat kung may si-share niyo po ito sa inyong programa. Lubos na gumagalang. Ako po si Raymart ng Iloilo. At ngayon ay madako naman po tayo sa ating uh, membership shoutouts mga kaibigan. Oh. Binabati ko unang una sa nagrejoin si Mama Jonizel Alviola, 27 months member na kay jaber uh, Jabir Amin Dato 2 months member na Cheng's Channel 16 months Samantha Cruz 7 months member no kay Susana Dorn na uh, member din sa kabilang channel natin na uh, SMCE Compilation 7 months member maraming maraming salamat po ma'am kay uh, Luis Elmido 26 months member na Rancid Horse Story 6 months kay Mr. L na 3 months member na <clears throat> Kay Mr. L na 3 months member na Jeffrey Bunyad na 25 months member Kay Rose Kim na 17 months member na Mike 32 Kay Rosary Jayarante 8 months member na Jim Semilia 31 months Last but not the least kay Madam Christine Olson 50 months sa member na no Ayan maraming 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 salamat po sa inyong Walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa ating munting programa mga kaibigan ko. Mula noon hanggang ngayon naririyan pa rin po kayo. Nakaabang at uh, nakasuporta po sa ating channel kaya ulit ah. Taos puso po ang inyong lingkod na nagpapasalamat. At sa lahat ng mga silent listener ay welcome po kayo sa channel natin. Pumasok na po kayo at ihit ang subscribe button. Siyempre... Huwag niyong kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bagot na kakasabik nating mga kwento. Muli po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Huwag kalimutang tumawag sa taas. I love you.